what's up mga kabody hit? Andito po tayo ngayon sa Chipuri Seslong Festival. At meron po ngayong magaganap na car show. Kaya let's go! Ano natin? Let's go! Let's go! 12 seconds later. Yo, at andito tayo ngayon sa car number 1. Yes. Panalo yan. Nag-25 sa dyan. Tapos, bati na. Okay, friend. Bumili kong sige, ito naman tayo sa car 2. Car number 2. Galing dito sa Provinciano yung FPG. Pinasakyan ni Cardo Dalisay. Ito yun. Yung sinasakyan nila si Cardo at saka si Ariana. At mga kasama nila yun, dyan lang yung mga bindeta. Ito yung bindeta. Ito yung aso ng bindeta. Aso ng bindeta yan. Let's go! At nakita na natin na tatlong cars. Tignan naman natin na iba pong mga cars. Kaya let's go. Manunin na natin to. Masaya dito. Chipuri Seslong Festival. Lahat masaya. Let's go! On the street outside. Tayo sa Auto Show 1 na ito yung motor ni Ghost Rider, kaya let's go. Turn up!